Hey guys! Welcome back to my channel. Well, this is my first time to vlog. At nakisale ako sa Beauty Manila. Kaya, nag-deliver na yung package ko. Ayun. So, in-order ko siya online noong September 9, I think. 9, 10, 11, 12. 9 or 7. Noon. 5 days. 5 days siya before na-deliver. Not bad for free shipping. So, tingnan natin kung nakasave talaga ako. So, ito yung itsura niya. Unboxing to guys ha. Ayun. Ano na i-open natin. I have the here scissor. Ayun. Tapos, bubble wrap siya. Tingnan natin kung ano sa loob. Ano ba yung kaganapan dito. Yun. I'm so excited kasi nga sale siya. Tapos free shipping pa siya. So, diba? Ginrab ko na yung opportunity guys. And, first time ko to mag-purchase sa Beauty Manila. Kasi talagang parati ko siya naridinig. Nakita ko siya sa website. Tapos every time I search the product and then tingnan ko yung mga reviews. That Google leads you sa Beauty Manila. Kasi doon yung mga product at doon yung mga reviews nila. And magaganda yung mga reviews nila sa product. And let's see, andito na. What I bought. Eto. Yung micellar water na Garnier oil infused cleansing water for all skin type. Kasi buy one take one siya guys. Yes, 149 pesos siya. So I got 2. Saan na ba yun? Ayun. Chili waterproof makeup. Removes waterproof makeup, cleanses, nourishes face, eyes, lips, and then greasy. So, para to sa mascara ko ng mga waterproof na kailangan talaga kunin natin. Yun. So, 149 siya guys. Buy one, take one. Nakasave? Check. Okay. Next. Ano to ba yung in-order ko dito? Ayun. It's 399 pesos sa mall. At nabili ko lang siya ng 199 pesos. So, I tried the creamy beige. So, open natin guys. Dito lang. May ano siya, naka-sealed siya. Gusto ko kasi makita if pump siya or hindi. Pump siya. I think hindi siya pump. But it's okay. Hindi siya pump. Okay lang. O, diba? Ayan. So, 50% discount siya. And then, this is the real reason kung bakit bumili ako sa Beauty Manila. Kasi, this BB Skin Super Beauty. Beauty ba to? Ayun. Snail Serum and Tomato Extract. Ayan siya. Ayan, itsura niya guys. Ayun. Best seller daw to guys sa mga serum. Kasi, cheap nga siya, affordable nga siya, pero maganda raw to sa face. So, let's see kung maganda talaga to sa face. Ayan. Yung price nito is 199 pesos, pero I bought it for around 159 pesos lang guys. So, nakasave ako doon. Check na check. Next is, bumili na rin ako ng itong Snail Essence Mask Sheet. Dalawa to yung binili ko kasi 38 pesos lang siya guys. Yung ano niya, yung original price na I think naka 50 pesos. So, ay, parang 50 pesos to 60. Or 38 lang siya. And I tried this dalawang mask sheet. Pearl Essence at yung Snail Essence. Ayun guys. So, ito lang man lang pinamili ko sa Beauty Manila and it cost 583 pesos only for these products. O, diba? So, may
foundation ako, may buy one take one pa ako, and then my serum for face, and then eto. So guys, kayo, may experience din ba kayo sa Beauty Manila na talagang nakasave kayo? Talagang 50% discount. Alam mo yun guys. So, please comment down below kung na-experience niyo yun at talagang naging happy kayo katulad ko. So guys, sa next video, thank you for watching.